Tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matutuan magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matutuan magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama The scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Makibalita, makialam at magdesisyon ng tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen. At welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ho ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may paggagamitan. Gaya na lamang ho nitong maagang tinutukan ng ating kasama na si Jody Mercado na kani-kanina lamang nagpunta ho dyan sa may Atlobola Bypass Road. Wag na ho nating patagalin. Makakasama ho natin, magbabalita ngayon si Kuyang Jody Mercado para bigyan tayo ng update. Kaugay nga nito hong finally, bukas na itong Atlobola Bypass Road dyan ho sa Mabalacat City, Pampanga. Good morning, Kuyang Jody. Ano ang latest? Nakita namin yung live report mo kanina at kumusta ang naging seremonya? At isang magandang umaga sa iyong kasamang binibini. Ayan, si Harper. Nakita natin siya. Ayan, good morning. Ayan, hello Harper. Hello Jody. Ayan. Magandang umaga kasamang Justin. Eid Mubarak sa ating mga kapatid na Muslim sa kanilang paggunita ng Eid al-Fitr ngayong araw. Tama ka dyan, kasamang Justin. Kaninang umaga ay bukas na sa mga motorista pinakahihintay na Atlobola Bypass Road sa Mabalacat City. Although makikita doon sa tarpaulin kanina is Mabalacat Bypass Road, itong lugar na ito ay nasa barangay Atlobola. So ang proyektong ito ay alam ko nagsimula ito bandang 2024 pa. At nagkaroon na ng unang discussions, mga pag-uusap sa
sa proyektong ito. At last year, nagkaroon ng mga meetings ang lokal na pamahalaan ng city government ng Abalacat sa pangunguna ni Mayor Gel Aquino. Kinausap niya yung Toll Regulatory Board, kinausap niya ang North Luzon Expressway hinggil sa plano nga na idugtong yung dulo ng North Luzon Expressway dito sa sa may daan na ito na kumukonekta sa Barangay Atlobola. Actually, sa mga kababayan natin na nakakapanood ngayon at dumadaan sa NLEX, mapapansin nyo itong daan na to eh. Kung kayo ay pakurba na o pa-turn papunta sa may Santa Ines after ng Santa Ines interchange, no, exit, makikita nyo ito yung parang may nakaharang lang na mga barrier, no? So ito ngayon diretso na ito, bukas na ito according kay Secretary Vince Dizon. DPWH Secretary Vince Dizon, siya yung nanguna kanina sa pagbubukas ng kalsadang yan, ito ay parang more or less lang to, 1 kilometro yung haba ng kalsadang ito, pero malaki kasi ang magiging benepisyo nito ngayong bukas na ito sa publiko. Una-una, madidecongest yung area ng Mabalacat Public Market, at alam naman natin to, talagang perennial na problema ito, araw-araw na problema ito ng mga motorista, lalo na tuwing rush hour kasi intersection yon, papuntang Clark, papuntang Norte, pa-exit ng NLEX. So maraming mga motorista ang dumadaan doon sa may Mabalacat Public Market. Sa pag-open ng Atlobola Bypass Road, madidecongest ang mga major thoroughfares ng Mabalacat at magkakaroon ng alternatibong ruta ngayon, yung mga dadaan ng Santa Ines exit papunta sa Atlobola. Justin, alam mo, maging exit nito sa may MacArthur Highway, malapit na sa may Dolores exit ng SCTEX. So pa-exit na ito sa may dulo ng lalawigan natin. Sa pagkakasabi ni Secretary Vince Dizon kanina, ito palang proyektong ito ay natenga ng 6 na taon. Oo, nabanggit mo nga kanina, yun nga yung gusto nating malaman di ba? Matagal nang naging panawagan ng mga kababayan natin ito. Ano daw yung naging dahilan at paano naman ito tinugunan, kagyat ng kalihim ng ating kabalan na si Sec Vince, ano? Alam mo, in fairness kay anong tawag doon, yung doon lang sa totoo, talagang inispika niya na natenga iyon kasi unang-una, ang DPWH at ang NLEX hindi nag-uusap. Okay. So pagkatapos, ang LGU naman, kapag kinausap ang DPWH, ang sabi niya, hindi nakikinig ang DPWH. So ngayon, dahil sa pagbabago ng administrasyon o sa pagbabago ng pamamahala sa ating gobyerno, ang sabi niya, ngayon, ang mga nakatenga, ang mga proyektong kailangang ayusin, iyon muna ang inuuna as instructed daw by, siyempre, ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. And alam mo, Justin, idagdag ko lang, ito kasing daan na to, kung baka yung mga kababayan natin nagtataka, paano ba yan? Paano ba natin ma-access yan? Simpleng-simple lang po. Meron po yung diretso, no? Papunta sa norte. At meron din po yan ng parang pakurbada naman, papunta na naman ng NLEX. So, talagang magiging magiging beneficial sa mga motorista. And idadagdag ko na rin, narinig ko ito kanina, habang nag-uusap si Governor Lila Pineda, si Mayor Gel Aquino, si Congressman, First District Representative Pogi Lazatin with June Castro and other officials, habang nag-uumpukan sila, ang plano dito sa lugar na ito ay gawin sanang business district ng Mabalacat. So yes, go ahead. Ito syempre alam naman natin yung area ng Mabalacat na yan, tuloy-tuloy na nga yung mga development being adjacent to Clark Freeport. Yes, kailangan ng mas maraming connectivity. Alam natin yun. So ito naman yung mga motorista kanina, Jody, meron ka bang nakapanayam? At ito, sinasabi nga, planong gawing business district. Sinabi ng LGU, may mga plans in place na ba sila? Ano yung mga next step na asahan natin?
dyan sa area ng Atlobola? Ang napag-usapan kasi kanina is Mm-mm. ang wala ka talaga is wala siyang parang nakikita na puntahan ng tao for commercial purposes. Oo. Kasi dahil karugtong ng Clark eh. So Mm-mm. imbes na sa Balakat lang sila, pupunta ng Clark, pupunta ng other malalaking establishments dito sa nearby communities, Angeles City, and dito sa Mm-mm. Clark. Nakikita na itong erang ito, pwedeng mag-construct ng iba't ibang mga establishments sa pwedeng pakinabangan ng komunidad. Ang nakikita kasi sa pagbubukas ng kalsada, syempre no, yung real properties no, along that road dun sa lugar na yon, syempre tataas ang value. So pagtaas din ng value na yon is kakausapin din muna rin yung mga owners ng mga lote roon Oo. for the other use ng paligid within the bypass. Pero una, mga nababanggit, may mga mall, may mga Okay. may pwedeng mga BPO industries. So, Mm-mm. in the pipeline, pinag-uusapan pa 'yan. Malaki kasi yung potential ng lugar na ito since nagbukas nga itong Atlobola Bypass Road. Oo. Kuya Jody, maliban sa Atlobola Bypass Road, meron bang napag-usapan din ang ating kalihim Sec Vince at Governor Pineda kaugnay naman ng ibang mga proyekto dito sa ating lalawigan? Alam natin marami tayong binabantayan, hindi pa naman talaga tuluyang nawawala sa usapin itong mga flood control projects at iba pang mga proyekto. Ano yung napag-usapan ng dalawang opisyales para dito sa kaugnay ng ating mga proyekto dito sa lalawigan Pampanga? Actually, naunahan mo lang ako eh. Parang ganyan talagang mga ang gwapo pareho ng naiisip. Oo, tama yan, Alam mo, tama yan. ang Oo. mga napag-usapan kanina is yung mga proyektong binisita ni Secretary Vince Dizon sa Mm, Pampanga, nakatutok siya ngayon sa mga iyon. Ang mm. mga nabanggit niya is yung San Agustin Bridge sa Arayat. So Okay. nakatutok siya doon at ongoing din ang construction, repair, Oo. pagpapagawa doon sa Kandating, Mm, doon sa flood control project sa Kandating. Nabanggit mm. din niya yung Tulaok Bridge na talagang malaking abala sa mga Kapampangan, lalo na sa San Simon. At siyempre yung tuloy-tuloy na ginagawa ngayon, yung kalsada sa Apalit at sa may Makabebe na Mm. itong MacArthur Highway na ito, tuloy-tuloy itong binabantayan. At idiniin nga niya, kailangang matapos itong mga proyektong ito since marami sa ating mga kababayan ang talagang apektado Oo. dito sa mga proyektong natenga or may problema dito sa ating probinsya. And nagpapasalamat naman siyempre yung ating governor dito and siya rin mismo is magbabantay. However, meron pala akong hindi naidagdag. Oo. Naitanong ng isa sa mga kasamahan natin is yung binisita rin ng ating kalihim, yung Kupang Dike. Kung Oo. naalala mo is yung may nabitak yung Mm. Kupang Dike dito sa may bahagi ng Arayat, no? Ang Oo. sabi niya, huli kasing bumisita ang kalihim, 3 buwan na ang nakalilipas, pero parang hanggang ngayon is wala pang nangyayari. Ang sagot ng ating ni Vince Dizon dito is pinag-aralan munang mabuti kasi hindi raw ganun kadali yung Oo. gagawin pagkukumpuni sa dike. Hindi raw magiging madali yung, sabi niya, pagsira. So I think is yung pag-demolish or gagawing reconstruction dun sa dike, meron Mm. ng ngayong disenyo and sabi niya through the coming days ipapatupad na ito. Okay. Kuya Jody, pinapatanong ng ating mga kababayan dyan sa San Simon, etong San Miguel Bridge at Tulaok Bridge, nagbigay ba ng ultimatum itong ating kalihim? At ano yung estimated inaasahan natin na matatapos itong mga proyektong ito? Walang direktang nabanggit na panahon, no? Mm. Pero ang sabi niya is nakatutok sila rito and Yan. dahil alam nga nila yung problemang ito na Oo. nadulot ng pagkakasara ng Tulaok Bridge and itong dito sa may San Miguel. Ang ano nga kanina is kung may maglalakas loob nga sana tayong magtanong kaya lang or Oo. i-live man lang sana si Secretary Vince kaya lang may mga hawit
Hawi Mga team. Hawi team. Oo. Oo, si Sec Vince. So, agad na siyang isinakay para sana sa mga additional na tanong natin. However, medyo ano naman promising naman yung mga ano niya kanina, yung pagsagot doon sa mga katanungan. At nagkaroon din naman tayo ng pagkakataon na doon sa Oo. kanyang statement na may papalabas natin ng buo yan sa CLTV 36 News. Ayan. Mamaya aking i-stream na yan upang makita rin ng ating mga kababayan. Alam ko, ikaw yung nagpunta dyan sa San Miguel Bridge, sa Tulaok Bridge. Ay! Asahan natin na tingin ko babalikan mo yan sa lalong madaling panahon para Alam mo, makita natin. kasamang Justin, no? Medyo, Oo. nung nagpunta kasi ako dyan, medyo hindi maganda yung experience ko. Lalong-lalo na, parang hindi tayo binigyan ng pansin ng mga mismong gumagawa doon sa tulay. Okay. Pero, hopefully, siguro after a few months, no, meron ng development dyan, may mga ano na dyan, update na tayo dyan. And matapos, no, ngayong taon kasi talagang yung mga nagtatanong sa atin, yung iba pang araw, nagbabangka pa. Oo, totoo Dahil yan. dyan sa pagkakasara ng tulay na yan sa may San Simon. Ang nakakalungkot nga, kasamang Justin, no, dahil sa pagkakasara ng mga pangunahing tulay na ito, wala talagang parang pinaka madaling daanan yung ating mga kababayan sa San Simon. At Kawawa talagang naman sila. Oo. And syempre, yung mga kalsada ngayon, burdened o talagang natatagtag talaga. Diyan nadadaan yung mga truck, diyan dadaan yung mga nagdi-deliver. Syempre, yung namang kapasidad ng kalsada. Ito naman Tama. ngayon ang masisira. So, Oo. pagkagawa ng tulay, susunod na gagawin ngayon na dapat na bigyan pansin, itong Yung mga kalsadang ito. Alam mo, meron nga kalsada dyan sa San Simon, yung sinasabi yun sa may San Pedro, dahil Oo. sa pagkakasaran ng mga tulay na yan, doon na ngayon dumadaan itong mga Mga truck. sasakyan, mga truck, Oo. malalaking truck. Actually, kung maaalala mo, ilang beses tayong nagpalabas ng iba't ibang balita, iba't ibang social media post doon sa mga nababalahaw na truck dyan, sa mga talagang natutumbang truck, nagdi-deliver, talagang malaking perwisyo sa kanila. Dati yung kalsadang yun, nakongkreto, ngayon ano na, lubak-lubak, lupa na. Sana, Balamsong kayan So, sana, Oo. kung magawa kaagad itong mga tulay na to, ito naman yung susunod sanang bigyan ng pansin itong mga kalsadang ito ng ating pamahalaan. Ayan, babantayan natin yan, Kuyang Jody, lalo na ngayon, mainit ang panahon, Marso, pero mayat maya lang, alam natin, pagkatapos ng iilang buwan, wag naman sana, pero maganda yung handa tayo dahil yung pag-ulan, yung tag-ulan, yung habagat, tuwing June, July, August, nararanasan natin yan. Maraming Yes. salamat, Kuyang Jody. Go. Meron pa akong gustong idagdag. Sige, dagdag mo na yan. Oo. Since nabanggit mo na rin ang tag-ulan, no? Oo. Ang summer, ang nabanggit din ni Secretary Vince kanina ng DPWH, dahil walang mga flood control projects ngayong taon na ito, dahil last year is talagang nabulgar lahat ng katiwalian ng ilang proyekto, hindi naman lahat, ng ilang proyekto. Ang sabi niya, gumagawa sila ngayon ng iba't ibang paraan to address itong mga problema sa pagbaha, lalo na dito sa Pampanga at sa Bulacan. So ang nabanggit niya kanina is desilting, dredging ng mga daluyang tubig para may labasan. Mayroong dadaluyan yung ulan, yung baha na posibleng mangyari sa latter part of the year. Okay, maraming salamat, Jody Mercado. Makikibalita tayo sa mga susunod na araw kaugnay ng development ng mga tulay. For the meantime, enjoy your holiday. Ayan, at maraming salamat. Ayan, hello kay Harper. Ayan, thank you. See you sa reunion kasamang Justin. Ayan, happy reunion pala sa Dizon family. Ayan, maraming palakpakan natin syempre yung Dizon family dahil alam natin successful yung magiging reunion ngayon pa lamang. Ayan. Maraming salamat. Ayan, Ingat, maraming salamat. Yan ho mga kabalens, si Kuyang Jody Mercado kanina maagang lumabas upang mapuntahan nga itong mga kaganapan diyan ho sa Mabalacat City, Pampanga. Gaya ng binabanggit nabuksan na after 6 years finally.
Abay, mabuti naman, di ba? Mabuti naman at ito'y mapakikinabangan na ng ating mga kababayan. At asahan ho ninyo dito sa CLTV 36 ay aming tuloy-tuloy na babantayan ito hong mga proyekto ng ating gobyerno. Lalo na ho yung mga infrastructure projects na alam ho natin ay hindi biro ang pondo ng bayan. Hindi biro yung pera. Oo, ikaw na nakikinig sa akin ngayon, pera mo yun, di ba? Pera nating lahat yun, di ba? Pera ho ng taong bayan, buwis ng taong bayan yung ginagamit sa mga proyekto. Kaya mahalaga lamang na tayo ho ika nga makialam ukol sa mga nasabing usapin. At itong mga nakalinya, nabanggit ni Kuyang Jody Pahapiao, asahan ho ninyo yung detalye ng mga balitang yan. Isa-isahin natin yan. Yang tulay sa Tulaok, yang San Miguel Bridge, dyan din sa may San Simon. At yung iba pang mga infrastructure project, gaya na lamang nung Arnedo Dike o yung Kupang. Yung Kupang Gemasan, dike, yung nabitak na Kupang Dike dyan sa Kupang Arayat, Pampanga. At yung isa pang tulay na binabanggit at minomonitor din sa bayan ng Arayat. Pagbati kay Noel Joseph Artus Cleofe, happy 19th anniversary sa CLTV 36. Sabi niya, oo. Maraming salamat. Ito ho, alam ho ninyo, it was 19 years ago, March 19 of 2007, when the CLTV had its first broadcast on air. Yan, yung programang CLTV 36 Balitaan. Yan ho yung ating flagship news program. Naaalala pa ni Noel. Maraming salamat, Noel, sa iyong pagbati. At maraming salamat din sa lahat ng mga nakatutok dito sa ating programa. Nanonood din Angelo Redaha ng Malolos City, Bulacan. Nakatutok din Manda family ng San Simon, Pampanga. Kiros family ng Arayat, get well soon, Jong, sa iyong baby. At dasal namin ang kanyang agarang paggaling. Ayan. And of course, mga kabalen, silipin muna natin, balitang may paggagamitan muna tayo. Silipin muna natin sitwasyon ng trapiko dito ho sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Bagamat holiday, alam natin, ay long weekend, baka marami ho yung babiyahe ngayong araw. Isa ho yan sa mga inaasahan. Tanggalin ko lang yung picture ni Sec Vince. Maganda yung shades ni Sec Vince. Yung salamin niya. Ay, parang silipin ka, saan na nabili yan? Sec Vince, send link. Ito ho mga kabalin, sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Ngayon pong 10:34 ng umaga. Ngayon hong araw ng Biyernes, March 20, 2026. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scrolling stream. Ito ho, sa mga babiyahe ngayong araw, nagbabalak ng isang long weekend getaway. Ito ho yung inyong aasahan sa iba't ibang bahagi ng Balintawak o ng NLEX muna. Dito muna tayo sa Balintawak Toll Plaza. Yung mga patungong norte, ayan, maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Same scenario din dun sa southbound portion. Yung other side ay wala masyadong aberya. Valenzuela Interchange, magkabilang linya, light traffic din. Ganyan din ho sa may Mindanao Toll Plaza. Gawa nga ng holiday ay light traffic. Libtong may Kawayan, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon. Bocaue Toll Plaza, light traffic din, left and right. O yung south and northbound lanes. At ito hong San Fernando Interchange, magkabilang linya, maluwag din ang daloy ng trapiko. Sabi ni Noel, 20 years na sa susunod na taon, 2 dekada na sa 2027 year-long celebration ng CLTV mula January. Oo nga, sabi, actually, pinaghahandaan na natin yan, Noel. At maraming salamat. Nakatutok talaga si Noel. Nakakataba naman ng puso
ang mga karababayan natin, mga karehiyon natin na talagang nasundan ho itong 20 taon ng CLTV 36. O magdadalawampung taon sa susunod na taon na ho yan. May 19 years na tayo. Halos 2 dekada nang naghahatid ng mga balita at impormasyon. Ayan, sabi ni Noel, malapit na yung Holy Week. Maraming salamat po sa Grumpy Joe Pampanga, sabi ni Noel Kileofe. Ayan, pagbati sa mga staff at mababait na staff ng Grumpy Joe Pampanga. Maraming salamat for accommodating us dito for welcoming us sa inyong napakagandang restaurant. At syempre pagbati rin sa aking mga kaibigan. Alam ko wala si Mia ngayon. Mia Gozun at Martina Gozun, ayan. Shout out. Maraming salamat for welcoming us sa Grumpy Joe Pampanga, kung saan napakasarap ho ng kanilang fried chicken. Yan. Dyan ho ang latest stop ng Spotlight. Diyan ho ay nakipagkwentuhan si JM De Jesus kasama yung ating mga bisita at syempre kasama yung mga staff ng Grumpy Joe Pampanga. Kung naghahanap po kayo ng pupuntahan, ayan, silipin ninyo. Nandyan ho sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page yung naging masayang pasyal nila dyan sa Grumpy Joe. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matutuan matesisyon na tama. Maraming salamat din sa Rosemary and Thyme Catering Services, Florida Blanca, Pampanga. Ito naman yung ating team, so to speak. Ito dito ay naging bahagi rin ng ating programa. Antabayanan ho yung mga bagong episode ng So to Speak podcast ay lalong-lalo na ngayong Women's Month. Marami hong usapin para sa kababaihan, hindi lang para sa kababaihan, para ho sa lipunan, para sa isang mas maayos na lipunan na merong hong pantay na pagtingin sa mga kababaihan. Yan ho ang tatalakayin ng award-winning host ng CLTV 36, Binibining Sonia P. Soto, dyan ho sa pagbabalik ng So to Speak podcast. Ito naman, makibalita muna tayo sa ating Weather Bureau DOST Pag-asa. Alamin ho natin ang magiging taya ng panahon ngayong araw ng Biyernes at sa mga susunod na araw bilang long weekend. Planuhin ng tama ang inyong lakad. Ito ho ang weather report as of 5 a.m. ng DOST Pag-asa. Magandang umaga at happy Friday sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong Biyernes, March 20, 2026. Nagsisimula na nga pong uminit ang ating panahon, ngunit hindi pa po simula ng tag-init dahil may epekto pa rin ang amihan, lalong-lalo na dito sa may extreme northern Luzon area. Ngunit humihina na nga po ito at napapalitan na ng easterlies o yung hangin galing po sa karagatang Pasipiko na magdadala ng matinding sikat ng araw, lalong-lalo na dito sa nalalamig bahagi ng Luzon maging sa may Visayas area. Localized thunderstorms naman po ang makakaapekto dito sa may Mindanao. Para sa ating pagtaya ng panahon dito sa Luzon, inaasahan pa rin po natin dito sa may Batanes, Cagayan, Apayao at sa may Ilocos Norte yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na panahon na sinamahan pa rin po ng mga isolated light rains dahil po sa amihan. Ngunit sa nalalamig bahagi naman po ng Luzon, inaasahan natin yung mainit at malinsangang panahon kaya't magdala po tayo ng mga payong panangga po sa tinding sikat ng araw and also magdala po tayo ng mga tubig para hindi po tayo ma-dehydrate throughout the day. Possible pa rin po yung mga localized thunderstorms dito po sa may Luzon area dulot ng easterlies. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura at dahil mainit na nga po ngayong araw, possible po yung between 21 to 33 degrees Celsius na temperatura dito sa may Tuguegarao. 23 to 31 degrees Celsius naman po sa Metro Manila at sa may Legazpi at 23 to 30 naman po sa Lawag. Ngunit mas mababa naman po yung temperatura natin dito sa may Tagaytay at sa may Baguio. Sa Tagaytay po 20 to 29 at sa Baguio naman 15 to 21 degrees Celsius.
Dito naman po sa may Palawan, Visayas at sa may Mindanao, inaasahan nga po natin matindi din po yung sikat ng araw. Kaya't yun nga po, possible pa rin po yung maalinsangan at mainit na panahon at posible yun, yung mga thunderstorm activities, especially pagdating po ng hapon hanggang sa gabi. So possible pa rin po na magkaroon po tayo ng mga biglaang buhos ng ulan, especially sa hapon. Pinakamainit po ang ating agwat ng temperatura dito po sa may Zamboanga at sa may Davao. Possible po between 23 to 34 degrees Celsius ang ating temperatura dyan. At dito naman po sa may Palawan, Visayas at sa may Northern Mindanao area, possible naman po maglaro yung ating temperatura between 24 to 32 degrees Celsius. Ito po yung mga air temperature lamang. Iba pa po yung damang init o yung heat index. Ito pong heat index ay kombinasyon na ng alinsangan o halumigmig o moisture at pati ng air temperature. Kaya't mas aakyat pa yung damang init natin dito sa may Metro Manila, 33 to 34 degrees Celsius po yung ating na-record kahapon at pinakamataas naman po yung heat index natin sa may Cotabato City, Maguindanao hanggang 40 degrees Celsius po ang kanilang damang init kahapon. Ganon din po ang ating magiging heat index ngayong araw. Kaya't malaking bahagi nga po ng ating bansa, doble ingat dahil yung ganitong mga heat index po ay nasa extreme caution category kung saan possible po yung heat cramps, heat exhaustion at maging heat stroke. Kung magbabad po tayo sa tirik ng araw, lalong-lalo na po sa tanghali hanggang sa hapon, doble ingat po sa ating mga kababayan dyan. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayong gale warning kaya't malayo din po makakapaglayag yung ating mga kababayan. At within the next 4 to 5 days, wala din po tayong nakikita na low pressure area o bagyo na mamumuo sa loob at labas ng ating area of responsibility. Dito po sa Kalakhang, Maynila, ang araw po ay sisikat mamayang 6:01 a.m. at lulubog naman po mamayang 6:07 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin naman po ang ating social media accounts at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang ating website pag-asa.dosc.gov.ph at panahon.gov.ph. Muli, ito po si Lian Loreto. Mag-ingat po ang ating mga kababayan. Desisyon na tama, desisyon na tama. Ayan, maraming salamat kay Lian Loreto ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At eto ho mga kabalayan, This cruel stream at the 36 news stream kasama si Justin Gizan neto makibalita. para ho sa mga kababayan natin dito ho sa Central Luzon, eto naman yung binabantayan nating heat index forecast ngayon araw ng Biyernes, March 20, 2026. Kaya matutuan magdesisyon na tama. Magdesisyon ho ng tama at kung magsa-sunblock, oo, mag-sunblock ka kaibigan kung kaya naman, di ba? Dahil ito ho, at magdala ng panangga sa ulan at sa init ng araw rather, ay magdala ho ng payong. Yung wag transparent kasi may mga payong na transparent para sa ulan. Eh ang problema, pag mainit yung araw, di magamit. Yan, so gamitin ho yung payong na hindi transparent. Oo, para naman na double purpose, di ba? Ayan, 34 degrees Celsius ho yung inaasahan nating init factor o yung heat index dito ho sa Clark, Pampanga. Batay na rin sa monitoring yan batay sa monitoring ng Pag-asa Clark, yung kanilang station diyan ho sa may complex ng airport, yung Clark International Airport Complex. Pagbati kay Ginoong Manny Esguera ng Pag-asa, nag-retire na ho siya at siya ho yung dati nating nakakasama at dito naghahatid ng mga weather report, ang senior weather specialist, retired na. Again, congratulations on your retirement, Sir Manny. At sana'y makapasyal kami dyan sa Bulacan. Magbibisikleta ako, papasyalan kita dyan. Yan.
Dati ho si Sir Manny madalas nating kausap, phone patch, ayan, lahat pinapaliwanag sa atin. Ayan, sana na-enjoy mo ang iyong retirement at dasal ko lagi ang iyong maayos na kalusugan. Yan ho yung pinaka-importante. Huwag na yung iba, kalusugan. Yan ho talaga pinaka-importante. Ano man yung problema natin kinahaharap, ano man yung mga krisis, eto, ang daming krisis, kaliwat kanan, external factors, importante ho yung kalusugan natin, yung sarili natin maayos. Yan ho yung ating ipinagdarasal sa mga oras na ito. Ayan, kay Sir Manny Esguera. Ayan. O dito ho sa may Bulacan, CLSU. 35 degrees. Pagbati sa mga kaibigan natin sa Central Luzon State University kay Kuya Nine. Oo, kilala ni Mondi yan, si Nine, di ba? Si Eugenio Alcaranze, kaibigan natin yan. Si Kuya Nine, legend yan. O, yung mga taga CLSU, dyan sa Muñoz, Nueva Ecija, kung kilala ninyo si Kuya Nine, i-comment nyo dito at ano yung memory ninyo. Yung kanyang bisikleta at yung kanyang masarap na paninda at merienda. Diba? Kilala natin yan. So 35 degrees po dyan sa may Nueva Ecija. Sa may Sambales naman, iba. Batay sa monitoring ho ng Pag-asa, aabot ng 34 degrees Celsius yung heat index ngayong araw ng Biyernes. Ito makibalita, makiala matutunan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makiala matutunan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Yan, isang magandang umaga. Happy viewing sa aking kaibigan Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. At pagbati yan sa mga kabalen natin dyan sa Minalin, Pampanga, lalo na po kay Doma Luis, reng kanakong kamag-anak king Santo Domingo, ang ganakit na Lourdes. Shout out at of course, ayan, maraming salamat Kuya Joel, kumusta ka? Mapaling panahon at manyaman yung makaparimla ka dyan. Panina ako, ali-alili. Bali po, nagbayo na kami Kuya Joel. O, manyaman yung kapeng marimla ka dyan Kuya Joel. Wow, mapali po yung panahon. At lagi, stay hydrated. At pag sinabing hydration, ito Kuya Joel, baluda ka. Sinasabi ng mga eksperto, hindi po soft drinks, hindi kape, kung hindi tubig. Tubig dapat ang lagi nating inumin gayong mainit ang panahon. Hindi po yung, uminom naman ako ng maraming fluid, maraming kape. Ay, hindi po, nakaka-dehydrate ho yan. Oo, para parehas tayong guilty. Pag ilang kape mo na to, ngayong araw, di ba? Oo, hindi po qualified yung caffeine na pagkain o nutrients, di ba? Yung iba kasi puro caffeine na lang, yung kanilang banat. Alam ko, masarap ang kape. Pero ayon ho sa DOH, o sa mga health expert, tubig ang kailangan nating inumin para ho makaiwas dito ho sa masamang epekto ng matinding init ng panahon. Yan. Maraming salamat kay Joel Stephen Manalo. Kumusta? At ito si Noel Cleofe. Ayan. Maraming salamat sa Ace Fitness Malolos Branch. Sabi niya, ayan. King Fiesta mamasyal ka Kenny. Sige, Kuya Joel. Pakikuha na kung dumalan Ken. King kayen Easter Sunday, di ba? King Domingo. King nang kapampangan ng Easter Sunday, Pamanyu Blimbie. Tama, di ba? Yan ho, sa linggo ng muling pagkabuhay. Ayan, sa Barangay Santo Domingo. Adwala po kasi, fiesta. Shout out kay Yoyoy Manalo. Yoy, kumusta? Ayan, dalawa ho kasi yung fiesta ng Santo Domingo Minalin. Yung Agosto, yun ho talaga yung feast day ni Saint Dominic, di ba? Oo, parang sa UST. Ganyan din, yung Dominican Order. Skip the scroll and stream. Di ba? Ang mataas yung grade ko sa sa theology. Ayan. At ngayon naman pinagdiriwang din nila na kasanayan ng mga lokal ng komunidad yung tinatawag na fiesta rin tuwing Easter Sunday. Actually, alam niyo ho ba, trivia lang dyan ho sa Santo Domingo, Minalin, Pampanga, meron pang tradisyon dyan na tuwing Easter Sunday, sinusunog yung effigy ni Judas. Ausandang pakbong Judas
Ketipu, Pampanga. Dito ho sa Pampanga, ginagawa yon sa ilang mga lugar, sa ilang mga komunidad, pero hindi lahat. No? Ako, nung bata ako, talagang ito yung napapanood ko sa Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Itang sandang Pakbong, Hudas. So sino ho sa inyo yung mayroong ganong parehas na tradisyon sa inyong mga lugar? Yan, pwede i-comment nyo rin dito. So in Santo Domingo, dyan ho sa Barangay Santo Domingo, no? Yan, sinasabi ni Con Joel nga, managkatsak yung piyesta. Doon ho sa simbahan, King Crossing, di ba? Every Easter Sunday, meron ho doon may effigy ni Judas. Oo, Judas na si Judas, hindi yung hindi yung iba, Oo, yung Judas talaga nasa sa Bible, sinusunog. Linalagyan ho nila ng mga paputok. Actually, sinturon ni Judas, doon nakalagay, nakatali sa kanya 'yon. Tapos pag sinindihan niya, syempre sasabog siya. Ayun. So, ginagawa ho 'yun tuwing Easter Sunday. Isa hong tradisyon. Meron din ba kayong ganon kahalintulad na tradisyon? Let us know dito sa comment section para mapag-usapan din natin at malay ninyo yung tradisyon naman na yan ang ikukwento ng CLTV 36. Ito ho, kung yung San Fernando sikat sa pagpapapako, alam natin, penitensya, etc. Sa labas ho ng San Fernando, ay marami ring mga tradisyon itong ating mga kababayan tuwing mahal na araw o tuwing Maleldo Ausanda, na talagang natatangi rin. Yan ho, at asahan ninyo sa mga darating na araw, ikukwento natin yan sa mga kabalen natin, sa mga karehiyon natin na nakatutok dito sa ating programa. Ayan. Salamat din kay Noel Artus Cleofe sa walang sawang pagtutok dito sa ating programa. Ayan, may mga greetings siya. Ayan. So maraming salamat. Yan daw yung House of Polish South Supermarket. Ayan, pagbati sa mga nakatutok dito sa ating programa. Maraming salamat po, House of Polish South Supermarket, Malolos Branch. At pagbati rin sa Artista Salon South Malolos celebrating 18 years anniversary promo. Ayan, may promo pala. O sa mga gustong magpaganda. Ayan. At meron daw promo. Ayon kay Noel. Ayan, sa mga taga Malolos City. Ayan. And Ace Fitness, sabi ni Noel. Ayan, pagbati rin. At yung eye clinic sa Miranda Eye Clinic ay siya namang, alam lahat ni Noel yung mga ganap. First anniversary dyan din ho sa Malolos. Ayan, pagbati ho sa lahat ng mga nakatutok at sa mga pinapabati rin ni Noel Artus Cleofe. Ay maraming salamat ho sa inyong pagtangkilik dito ho sa CLTV 36. Ay talaga, patunay hanggang Malolos talaga. Alam niyo ho, hindi nga lang kasi naman talaga tayo Pampanga. Kung hindi, anong tawag dito, ay tayo ay Skip the scroll and stream. Central Luzon, kaya naman kabilang hurian itong mga nakatutok din sa atin sa lalawigan ng Bulacan at syempre Bataan, gaya lang madalas kong batiin ang Bao family ng Bataan. Ayan. Kumusta kayo? And of course, eto hong mga kaibigan din natin dyan sa may Nueva Ecija. Yan, Pamilya Tasoy. At 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon, na tama. Ito, tuloy-tuloy lang natin yung ating streaming at maya-maya magpapaalam na rin tayo sa telebisyon. Sabi ni Angel, ayan, sabi ni Angelo Dionisio, ayan. Sige, mga 10:57 ako'y magpapaalam na sa telebisyon. At dito rin, mamaya magsistream pa tayo. Pero bago yan, magbigay lang ako ng update. So kahapon po, sa mga taga-Angeles City, I'm sure maraming nakarinig. Dito hong sunod-sunod na sirena ng bumbero sa may area ho ng Pulong Bulu at Santo Domingo. At ito ho'y nangyari sa likod ng Angeles City Jail. Isang bahay po ang nasunog at ayon ho sa mga eyewitness, isang abandonadong bahay itong nasunog.
At batay na rin sa ating impormasyon na nakalap mula ho sa mga bumbero sa ground na sila hong nag-apula ng apoy pasado 8:12 ng gabi o around 8 p.m. Sige, yung pakikipag-usap natin sa kanila ay fire out na raw yung naging insidente. Tinanong din natin kung merong casualty. Ang sagot sa atin ng bumbero na isa sa mga rumesponde, wala raw. Sa ngayon, patuloy pa ho nating hinihingi naman yung official report ng Bureau of Fire Protection. Angeles City, kaugnay ho nitong nangyaring sunog. Pero isang magandang balita naman na ayon na rin mismo sa personnel on ground ng BFP, sila ho, mabilis yung responde. Palakpakan ho natin. Oo, pagsaludo sa mga magigiting nating mga firefighters, mga bumbero na alam ho natin, lalo na sa mga panahon ngayon, ay kaliwat kanan yung kanilang trabaho, Magdidesisyon ng tama yung kanilang pagresponde. Kaya paalala po, konting ingat at para makaiwas tayo sa sunog. So, ito po, patuloy nating inaalam yung halaga ng pinsala and yung naging sanhi ng nasabing sunog dito ho sa likod ng Angeles City Jail. Sa may, parang Barangay Santo Domingo. Actually, boundary ito ng Santo Domingo. Hindi, Santo Domingo and Pulong-Bulo, Angeles City. Boundary yun eh. Yung mismong sulok. Alam ni Kuya Jody yun, papuntang Mangga. Yan, di ba? So yan ho yung latest dyan mga kabalen. At maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating streaming, sa lahat ng mga nakibalita. Meron ho tayong holiday pay rules na paalala. Itong Department of Labor and Employment at ipapakita ni Kuyang Justin bago tayo magtapos dito sa ating programa. Ayan, nandito ho sa ating page, ililink ko na lamang para inyong mapanood or makita, makopya. Paki-screenshot na lang yung mga detalye upang sa gayon magabayan ho kayo kung paano nga ba yung swelduhan kung tawagin ngayon hong holiday, yung pagdiriwang ng Idil Fitr na bukas ho siya gugunitain dahil walang moon sighting. Ayun ho yan sa mga kapatid nating Muslim. So bukas ay asahan naman na pagdiriwang itong Idil Fitr. Ayan. Muli, magpapaalam na si Kuya Justin Dizon. Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, i-follow lamang ang aming social media pages at mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official para ho sa mas maraming content tungkol dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Sa ngalan ho ng mga balitang mapagkakatiwalaan, makatotohanan at may paggagamitan, ito po si Justin Dizon, ito ang CLTV36 News Stream. Maraming salamat po.